Hello guys. So today tuturuan ko kayo kung paano ba gumawa ng isang bootable USB device. Yung mga flash drive nyo is gagawin natin bootable Windows 10 installer. So today we will be using yung software ni Rufus ba? Rufus. Sa Rufus. Yan o. Create bootable USB drive. So, click nyo lang yung download. Okay, click download. And yan, since na-download ko na siya, hindi ko na siya ita-download ulit. Okay, so let's go. Punta tayo dun sa aking Rufus na na-download na. Alright, Rufus. Okay. Okay. So dito, select nyo yung flash drive nyo. Check nyo lagi kung anong drive letter nya. Since nakapag-install na ako dati or nagawa ko na siyang bootable device, i-format ko muna siya para maging fresh siya ulit. Okay, format. Okay, quick format. Okay. So, wala siya naman. Okay, empty. Okay, kita nyo naman ang ebidensya. Wala siyang kalaman-laman dahil pinormat natin. So, balik tayo doon kay Rufus. Okay, kita nyo naman nagbago na rin siya. Balik tayo kay Rufus. Okay, so select yung USB. Make sure yung drive letter niya ay tama. So sa akin, siya ay G. Okay. Maging ibang drive, baka madami nyo yun. So USB device nyo lang na isinaksak sa inyong computer. Dito, syempre yung ISO, yung Windows 10 nyo. So since meron na ako, yan. Yan. Okay, select lang natin yung ISO, yung Windows 10. Okay. Okay. Windows 10. Right. Ito naman tayo dito sa dalawang option na to. Yan. Yung UEFI. Yan yung sa mga bagong computer ngayon. Okay. I-boot siya using the UEFI. Tama ba? Okay. Then yung isa naman is MBR. Sa mga old CPU, BIOS naman siya magbo-boot. So make sure na i-select nyo, baka mamaya hindi rin siya gumana kahit gamitin nyo itong Rufus na to. So sa old PC, laging MBR. Sa mga newer, mga bagong PC, UEFI. Okay. Itong option naman to, hindi naman na kailangan nyo, huwag nyo nang baguhin. Dito, palitan nyo na lang yung pangalan para pagka-transfer nyo ng files dun sa USB ng Windows 10 nyo na ISO, yan yung nakalagay na pangalan. Okay? So dito naman, same lang yan, huwag nyo nang galawin. So start na natin. So warning, all files is madidelete kasi i-reformat nyo ulit. So let's wait. And also tips nga pala pag kayong magpo-format kayo ng PC, ano, make sure na na-backup nyo lahat. Kung meron lang kayong iisang hard drive, hatiin nyo siya
Ganyan, meron kayong 1 GB, 2 GB, 3 GB, for example 1 TB. Hatiin nyo siya sa dalawa. Drive C 500 GB, then yung D 500 GB. So lahat ng important files nyo ilagay nyo lahat sa D. So if nag-corrupt yung PC nyo at di nyo na mabuksan na virus, kung ano man yan, drive C lang siya. So lahat ng importanteng files nyo nasa D. So yung bootable device nyo, yung USB nyo, pwede nyo na agad i-quick format yung PC nyo kung hindi nyo na talaga makarecover yung inyong dating Windows 10 or Windows software na naka-install sa PC. Okay, so let's wait. Okay guys, so i-fast forward na natin siya para mabilis, hindi nakakainis dahil saglit lang naman itong tutorial natin na to eh. Okay, so alright, so kinat na natin siya. So ayan na, finish na. So ready na siya bilang isang USB bootable device. So yan, kitang kita nyo naman, Windows 10, yan lahat ng files. Siyempre pagka po-format nyo na, start PC or turn on your PC, make sure na naka salpak yung USB nyo, then F11 lang para lumabas yung ating pagpipilian. Okay, and oo nga pala, please like, subscribe and hit the bell button. Thank you.